morning. Isang another video na naman. Isa mangkuk king. Kita niyo ba yung isdang yan? Ngayon, ito lang kakainin ko. Aamuyin ko lang yan. Uubusin ko tong kanin na to. Wow. Ready na tayo? Ready na ako. Wait lang. 1, 2, 3, go! Wait, amuyin ko muna. Sarap eh. Sarap. Sarap naman kumain nito. Ganyan yung isda ko. Lumilipad. Nalaglag kasi. Hindi ko na napakita yung pagbalaglag niya. Sarap. Talaga. Sarap kumain ng amoy-amoy lang. Guys, konti na lang. Stop mo. Ang sarap. Guys, subscribe na kayo sa channel ko. Don't forget, click and like and share para lagi kayong update sa mga videos ko. Guys, kain lang ng kain. Hindi. Bye.